Good morning! Yan, dito na yung mga bags. Dito na sila kasi kakain na. Umuulap. Wow, Bicol Express sa akin, ate. Ate. Ate, ito sa akin, no? Hindi, titigo. Pork stick ako. Ano yung may sabaw? Kuan sir, kini nilatan nga baboy. Nainang ka. Loading. Pork nilang meron na pangalan ha. Umi. Wala. Let's Asa, Chay mo, Chay. chicken ate. Lomi din ate. Maglomi ka? Ha? Maglomi ka? Ay, ito ni baboy. Sa pati. Anong part yan? Wings. Nangka daw siya, te. Nangka ka? Oo, ako. Ha? Kain na ang mga pecs. Kabangkang. Pila po kayo mga kabangkang ka. Project. Mga kabangkang ka. Wala po yan. Pasok na mga kabangkang ka. Ang kagulo na ang tanan. Huli. Duty na naman. Wala magtatrabaho sa pamilyang. Kailan kakainin? Good morning, ma'am. Hello, good morning. Kain na. Yes, ako guys, tulis. Morning, mga ma'am. Kainan na. Kailangan tanawa nga, kuha kami sa screen. Yes. Diba? Sa bagay ko pa kasi sa screen. Hindi pala ganito lang. Oo. Yung una. Dito na pa kami sa Oroqueta and we're having our breakfast. Maganda sasama sa farm. Uy, kami. Ayun na lang.
Dahil? Araw ng lugar. Hmm. Yes, sa inyo? Sa plat, sa municipal mismo. Eh, di may mga ano din, banda-banda. Upstate. Talaga? Bongga. And trainer kasi sila doon sa isang school doon. Ah, Dahil drum and lyre competition. manunong sa makina. Oh, yung ano lang. Computer. Sorry, marunong na siya mag-style. Yung drum lang yun. Bagay, yung drum kasi. Susunod lang yun sa O, ano na lang? Ah, lahat ba ganyan? buko pa naman. Tubig na lang, ate. Diba masarap? Pwede masarap daw sa wala. Shoutout sa mga cook ko, oh. Masarap daw nila. Volví, ¿no? Oh. Yung mga mangot ni kayo man. Wala pa isa pa. Rasa lang na doon. Ito mo na ito. Dito na kaya. Ana, wala ka. Aja, balik ka sa kaila, pagmalitan mo. Mawala ka karoon ng pagla. Ito mag-rice. Meron ka. Sabrit na yun. Dino po. Kajel. Light na yun. Yan. Huwag ka nga rin. Nakapiki pa na na. Ganyan ako ni kayo man. Dahil ayaw mo naman. Wala
Akong manghod, may tuwan kami. Dila. Pero kung nakano, then, wala lang sa akin. Akong manghod, malinaw mag-isayahan. Okay. Then, dito sa Amerika, wala siya kubanan. Wala siya kubanan. Then, wala din mo siya mag- Nay, klase mo din. Ano pa? Tara, ang guwapa. Hala, oy. Ay, ikas, Miss Barmar? Mar! Dala lang ang Barmar? Bopis? Alam naman. Sarap. Busog match. Okay na ulit. So after this, diretso na ulit. Biyahe pa. Uwi ng saan. Sa malamang doon na kami makakapag-lunch. After lunch. Na mga ilang oras pa mula dito? 5 4 hours. 4 to 5 hours pa. So, mga alas 2 nandun na kami. Thank you for watching.